or MECQ sa Metro Manila at sa ilang karatig probinsya na tatagal ng 15 araw. Marami po ang nagtatanong, ano ba ang pwede at hindi po pwede? Muli nating balikan ang mga do's and don'ts. Sa MECQ, bawal po lumabas. 100% po ay homeliners tayo kung po pwede po. Ang mga exceptions po dito ay kung kinakailangan talagang magtrabaho at may bibilihin ng mga pagkain at mga gamot. At kinakailangan po magpakita ng quarantine pass or travel pass. Uulitin natin, wala pa rin pong public transportation sa MECQ. Ang tanging pinapayagang bumiyahe sa pampublikong transportasyon ay ang shuttle services, P2P travel services, yung giving priority sa mga healthcare workers natin. Muli, hinihikayat namin ang mga kumpanya na mag-hire o mag-lease ng mga pampublikong sasakyan gaya ng mga jeepney, buses at UV Express na hindi makakabiyahe ngayong MECQ bilang mga shuttle service. Bibigyan sila ng prioridad ng LTFRB. Paalala po, hindi na po kinakailangan mag-apply ng special permit ang mga pampublikong sasakyan na gagamitin ng mga pribadong kumpanya bilang shuttle service habang tayo ay nasa MECQ. Kailangan lamang po ay magpakita ng driver ng certificate, authorization letter o letter of intent mula sa kumpanya na may nakasaad na particular na ruta bilang patunay na ang pampublikong sasakyan ay ginagamit na shuttle service. Sa mga pribadong sasakyan, pwede po ang company shuttle, personal o na sasakyan, bisikleta, motorsiklo at e-scooter. Isa pong update, bagamat bawal pa rin po ang backriding, meron po tayong isang exception. Kapag ang pasahero po ay APOR or authorized person outside of residence at ang biyahe ay work-related, po pwede pong mag-angkas. Pero uulitin ko po, ang backride ay para lamang sa APORs na papunta po sa biyahe na work-related. At hindi naman po rin required na mag-asawa kapag APOR ang sakay, no? Kahit ang driver ay hindi related sa pasahero, basta APOR po ang sakay, po pwede. Ito po ay na-aprobahan kahapon, August 3, matapos po magpulong ang National Task Force on COVID-19, ang mga alkalde ng Metro Manila. At panghuli, ang motorsiklo po ay privately owned, hindi po siya motorcycle taxi, hindi for hire at hindi hinahire during the trip. Kahapon po, hindi namin napakita sa inyo yung mga sektor o mga industriya na bukas po habang MECQ. Heto na po ngayon ang mga industriyang pinapayagang mag-operate habang tayo po ay nasa MECQ. Nangunguna po dyan, siyempre, agriculture, forestry and fisheries, manufacturing of essential goods, essential retail, yung food preparation insofar as take-out and delivery services, bawal po ang dine-in muli, ang water refilling stations, laundry services, public and private hospitals, logistics service providers, delivery and courier services po. Water supply and sanitation services and facilities, repair and maintenance of machinery and equipment, telecommunication companies, energy and power companies, gasoline stations, airline and aircraft maintenance, pilots and crew and employees of aviation schools for purpose of pilots required training, public and private construction projects that are essential, manufacturing companies and supplies of equipment or products necessary to perform construction work such as cement and steel, BPO and export-oriented companies, printing presses authorized by the BIR or other appropriate agencies to print official receipts and other accountable forms. Ang media establishments po, maski wala na pong PCOO accreditation, 50% po yung other manufacturing gaya sa beverages, electrical machinery, wood products, furniture, non-metallic products, textiles, tobacco, paper and rubber, mining and quarrying,
electronic commerce companies, postal, courier, and delivery services for articles. Ito po, 50% ang real estate activities, including parking space leasing companies. Allowed po ang housing service activities such as but not limited to plumbing, roofing, and electrical works. 50% po ang office administrative and office support. Allowed po ang veterinary activities. Allowed po ang security and investigation activities. Allowed din siyempre po ang funeral embalming, ang banks, money transfer services, pawn shops, microfinance institutions, and other credit cooperatives, ang capital markets. Ito po, 50% ang other financial services, yung money exchange, insurance, reinsurance, lending, and non-compulsory pension funding. 50% po ang mga legal and accounting. 50% po ang management consultancy activities. 50% po ang architecture, engineering activities, technical and testing analysis. 50% po ang scientific and research development, 50% computer programming, 50% publishing and printing services. Ang film, music, and TV production ay 50% po. Ang rental and leasing activities, allowed po siya other than real estate. Allowed din po ang employment activities that involve recruitment and placement for permitted sectors. 50% po ang recruitment and placement activities for overseas employment. 50% po ang other services such as photography services, fashion, and ID. 50% po ang wholesale and retail trade of motor vehicles, motorcycles, bikes. 50% po ang repair of motor vehicles, motorcycles, and bicycles. Ang dining and restaurants, 50% po. Delivery and take-out lang po sila. Ang malls and commercial centers para po sa non-leisure only. Kasama po dyan ang supermarkets, mga bangko at mga butika. Ang all other public, ito po mga pinagbabawal, no? Yung all other public and private construction projects na hindi po priority, barbershops and salons, all other establishments offering personal care, gyms, fitness studios and sports facilities, testing and tutorial centers, review centers, internet cafes, language, driving, dance, acting, and voice schools, entertainment industry, kagaya po ng traditional cinemas, theaters, at iba pa. Bawal din po ngayon ang libraries, archives, museums, and cultural centers. Bawal din po ang mga tourist destinations. Bawal po ang travel agencies, tour operators, reservation service, and related activities. Bawal po ang full body massage, ang tattoo and body piercing, at ang mga live events. Pinagbabawal po. COVID-19 update naman po tayo. Meron po tayong 38,405 na active cases sa bansa ngayon. Sa active cases naman po, 90.3% po ay mild, 8.2% ay asymptomatic, 0.9% lamang po ang severe, at 0.6 lamang po naman ang critical. Mataas po ang ating recovery rate dahil meron po tayong 65,821 na gumaling na. At meron po tayong 2,104 naman po ang binawian ng buhay dahil sa COVID-19. Nakikiramay po kami muli sa kanilang mga pamilya at mga mahal sa buhay. Pagdating naman po sa SAP o yung ayuda, umabot na po sa 9.5 milyong pamilya nakatanggap ng second tranche ng SAP, amounting to 61.8 billion as of August 3, 8 p.m. Kasama po natin ngayon, unang-una, si Mayor Joy Belmonte. Magbalitaan po tayo kay Mayor Joy Belmonte. Mayor, ano po... Ay, okay, hindi pa pala handa po si Mayor Belmonte. Ang tatawagin ko naman po ngayon si Secretary of the Department of Agriculture, Secretary Dar,
Secretary Dar, may sapat ba hong pagkain habang ang Metro Manila at ang Bulacan, Laguna, Cavite at Rizal ay naka-MECQ dahil nagpapanik buying po ang ating mga kababayan. Pakisabi po anong ating available food supply dito sa 2 linggo ng MECQ. Secretary Dar. Secretary Harry, maraming salamat po at good morning po sa ating publiko. Mayroon tayo po base sa ating monitoring and analysis of the food supply situation ay mayroon po tayong sapat na pagkain from rice, mayroon din vegetables and fruits at saka chickens ay sobrang-sobra po. Ganon din ang fisheries. Ang ating imo-monitor po yung movement ng food supply secretary para hindi maantala, para doon sa galing sa kanayunan sa mga probinsya ay sana wala na naman mga problema dyan sa mga checkpoints. Sana nandyan palagi naman ang ating mga regional field offices na tumutulong kung may problema na ganyan. Harry. Yes, Secretary Dar, panawagan po tayo muli sa mga checkpoints. Ano pong dapat gawin ng mga checkpoints kapag meron pong mga cargo trucks na ang dala-dala ay pagkain? Yeah, tama po at nananawagan po tayo sa lahat ng mga provincial chief executives saka municipal mayors kasi mayroon akong ngayon initial feedback dyan sa Benguet ay may mga biyahero na hindi makalusot. So please let us try to help. Dapat magtulungan po tayo. Sama-sama po tayo dyan para walang mabulok na mga vegetables na galing Benguet at para makarating po dito sa Metro Manila. Nandyan po ang Regional Field Office ng DA sa Baguio City na tutulong po dito po sa movement at ang ating mga LGU chief executives ay let's be united in pursuit of having to move these food supplies from the provinces towards the metro areas like Metro Manila. Okay. Maraming salamat, Secretary Dar. I'm sure po baka may mga tanong yung ating kasama sa Malacanang Press Corps. I hope you can join us for the open forum. Kasama rin po natin ang kalihim ng Secretary of Science and Technology. Wala pong iba kundi si Secretary De La Peña. Magandang tanghali sa ating mga Secretary De La Peña. Marami po nagtatanong ano na po ang status ng mga clinical trials na ginagawa natin para magkaroon po ng bakuna at gamot dito sa sakit na COVID-19. The floor is yours, Secretary De La Peña. Mahahati natin sa tatlong klase. Meron tayong mga sinusubukang mga natural products, kabilang dyan ang BCO, ang Lagundi at Tawa-Tawa. Yung pong sa BCO ay yun lamang sa Santa Rosa Community Hospital ang ongoing. Hinahantay pa po namin makaumpisa yun sa PGH para sa mga severe cases. Pero doon po sa ginawa namin, out of 90 targeted participants, 30 pa lang po ang aming nakukuha. At pero doon po sa 30 na yon, medyo maganda naman po ang indications. Kaya lang hindi pa kami makapag-conclude kasi hindi pa kumpleto yung study. Pong Lagundi, yan naman ay gamot sa ubo na aprobado ng FDA pero kailangan pala ng FDA approval uli kung itatrial siya for another ailment or disease. Kaya inaantay lang namin na mag-go signal na FDA both in the case of Lagundi and Tawa-Tawa. Yung Tawa-Tawa po ay health supplement sa dengue na sabi nila ay nakakapagpataas ng
platelet count. Pareho po merong antiviral properties, yung tatlo na yan, kaya naman inaprubahan natin na subukan ang clinical trials. Doon naman sa hindi natural products, meron tayong ongoing na clinical trials sa melatonin. Ito ay ipinropose naman ng mga doktor sa Manila Doctors Hospital dahil naobserbahan nila na yung mga binigyan nila ng melatonin ay ito yung mga severe cases ay nagkaroon ng magandang improvement. Kaya inaprubahan din namin ang clinical trials sa melatonin kasi in-examine naman po ng ethics board nila yan at inirekomenda i-trial. Bukod dyan ay ongoing pa ang mga clinical trials under the WHO Solidarity Trials. Bagamat natapos na po yung sa riponavir at hydroxychloroquine, ay ongoing pa yung sa remdesivir at saka sa interferon. Pero yung pong sa riponavir at hydroxychloroquine ay ang recommendation ng WHO ay hindi daw po recommended nila. Pero gusto ko pa rin po makita ang resulta sa Philippine trials kasi alam naman natin na yung hydroxychloroquine na gamot sa malaria ay medyo affordable at ginagamit din ibang mga doktor. Yung pong remdesivir, maganda rin ang indications at ang aking nabalitaan ay nag-iipon na ng stock ang DOH para sa remdesivir. Meron pa pong ongoing trial sa Abigan. Ito naman po yung dinonate ng Japanese government at inihintay din natin matapos ang mga resulta. Sa vaccine po, wala naman tayong sariling vaccine development project dahil wala pa tayong facilities. At yan po naman ay ang ating dalawang track na sinusundan ay yung pagsama din natin sa WHO Solidarity Trials on Vaccines at nag-nominate na po tayo ng isang Filipino expert, si Dr. Nina Gloriani ng dating Dean ng UP College of Public Health para makasama siya doon sa experts na mamimili kung alin ang susubukan sa WHO Solidarity Trials. At ganun din po, siguro naman naibalita na rin na tayo ay nag-commit na sumama doon sa COVAX facility na kung saan yung po magiging available na vaccines ay nag-reserve tayo ng 3% corresponding to 3% na ating population or 3 million vaccines para sigurado tayo meron agad pagka yan ay naging available. Meron din tayong ongoing negotiations sa 5 institutions na pinayagan ang aming sub-TWG ng IATF na makipag-negotiate. 3 sa China, 2 sa Taiwan, at very ahead po sila in terms of clinical trials. In some of them, tapos na yung clinical trials phase 3. Kaya kung matutuloy yung ating collaboration, ay magki-clinical trials din dito pero for the purpose of meeting FDA requirements. At meron pa rin po, hindi rin natin ini-eliminate yung possibility doon sa iba nating bilateral partners katulad ng Russia, na meron din silang mga advanced na development. Bukod dyan, pagka po merong lumabas na bagong mga bakuna na available na earlier than what our clinical trials are expecting, pwede naman pong mag-procure ang ating private sector at ang gobyerno kung may lalabas na bago, basta siya ay dadaan sa FDA. So yan po ang mga alternatives. Pero kung yung pag-uusapan ay yung aming WHO Solidarity Trials at saka yung bilateral agreements natin dito sa 5 pinayagan, dito po siguro ay kung i-estimate natin yung pagdadaan ng proseso ay baka abutin pa tayo ng middle of 2021. Pero kung yung po ibang mga nag-indicate na mas advanced sila, halimbawa may indication na ang Russia ay merong advanced na nagawa, baka po yan ay maging available mas maaga pa para sa atin. Ang gobyerno naman po through the DOH ay nag-aaral na kung papaano ang gagawing procurement at saka kung papaano i-allocate ang vaccines that will come from the government sector. Siyempre, ang mga private sector, pag available na, pwede naman bumili for themselves. Yung pong iba naming mga ginagawa ay may kinalaman naman sa mga devices. Kaya ang ongoing namin na projects na inihintay lang namin na matest na muna ay yung mga ginagamit na ventilators para sa ICU. 3 po yung project namin na sinusuportahan. Actually, 4 kung i-include yung dati pang project sa UPPGH.
At meron din kami sinusuportahan na iba pang telemedicine devices katulad ng aming RX box for telemetry at saka yung Lisa robot sa UST na tutulong naman sa pag-assist sa mga pagde-deliver ng mga items like meals and gamot sa pasyente to reduce the contact between patient and health worker. Marami po kaming pwedeng i-report pero ito ay yung mga nagawa namin ng buong isang taon sa DOST. Yung iba po ay hindi naman tungkol sa COVID-19. Okay. Maraming salamat, Sec De La Peña. I hope you can join us also for the open forum. Ngayon naman po, pumunta tayo kay Mayor Joy Belmonte, kalihim ng siyudad ng Quezon. Mayor, ang una kong tanong, kasama ba ho kayo doon sa meeting kagabi ng NTF at ng mga Metro Manila Mayors? At kung kasama po kayo, ano pong napagkasunduan kagabi? Yes, Secretary Harry, no, kasama po ako sa meeting ng mga Metro Manila Mayors. Kasama po ang ilan sa mga miyembro ng National Task Force at ng IATF. At ito naman na isang informal lang na pagpupulong kung saan ay nagtatanong lang naman ang ating mga opisyales kung ano pa ang pwede nilang maitulong sa aming mga mayor. At ito rin po ay pagkakataon para maklaro din po namin sa kanila kung ano pa po ba yung mga karagdagang guidelines sa MECQ na ninanais nilang ipatupad po namin sa aming iba't ibang mga lungsod. So, iba-iba po ang naging paksa ng aming pong pagpupulong at natutunan din po namin ng iba't ibang mga panuntunan patungkol sa mga issues katulad ng lockdown, katulad po ng quarantine, isolation, recovery, identification of patients at marami pa pong iba. Mayor, ngayong tayo po'y naka-MECQ, itutuloy pa ba ho ng Quezon City yung kanilang hard lockdown sa ilang mga barangay? At habang naka-hard lockdown ito mga barangay neto, ano yung mga hakbang na gagawin natin pagdating po sa testing, tracing, at treatment? Secretary, tuloy-tuloy pa rin po ang ating pong mga hard lockdowns na dito sa Lungsod Quezon ay tinatawag naming special concern lockdowns. Since we started po last May, nagkaroon na po tayo ng 37 or 37 lockdown areas. Ngayon po, we're down to 11 lockdown areas. Ang mga lockdown areas po ay mga maliliit lang naman na mga lugar sa iba't ibang mga barangay natin, katulad ng mga kalsada, mga maliliit na komunidad, mga purok, mga eskinita, may mga 20 families lang. Ang pinakamalaki ngayon ay 160 families. At ang ginagawa po natin ay pinagmamasdan po natin kung may community transmission. Kung may community transmission po dito, meaning nagkahawa-hawaan na sila nang dahil siguro sa pagpapabaya o kaya sa pagkukulang sa pag-obserba ng minimum health standards, ay nila-lockdown na po natin para hindi na po sila makahawa pa ng iba. Habang sila po ay naka-lockdown, ay lahat po ng mga miyembro na naandoon ng ating pong komunidad ay ating pong sinasubject sa PCR testing. At ang pinakahuli po na nilockdown po natin ay ang Sitio Ambuklaw sa Barangay Baysa, kung saan meron pong 160 pamilya comprising 500 people, at agad-agad din po tayo nagsimula ng PCR testing, and this is courtesy po of course the National Task Force under Secretary Vince Dizon and the Philippine Red Cross. At lahat po sila, balak po namin matapos ang testing by Wednesday or Thursday, at pag malabas na po yung test results, hopefully pagkatapos po ng 14 days, magaling na po sila at pwede na pong i-lift ang lockdown na masasabi po natin na pagaling na po natin ang komunidad po na ito. Ngayon po, after 14 days, Secretary Harry, kung meron pang pangilan-ilan na hindi pa gumagaling, imbis na ipagpatuloy ang lockdown, dahil magastos din po sa pagkain, ay itong mga pailan-ilan na positive ay dinadala na lang po natin sa ating pong isolation facility
Sa kasalukuyan po, Quezon City has 3 isolation facilities with 500 beds. At pagkalipas po ng 2 linggo, madadagdagan din po ito ng ilang daan pa na isolation beds. No? At doon na sila gagaling. Kung pagkatapos naman po ng 14 days, Secretary, no, at marami-rami pa rin po ang nagpa-positive, we will extend the lockdown for another 7 to 14 days. Pero ang mahalaga ko pong gustong banggitin, kailangan po ang minimum ng lockdown ay 14 days dahil yan po ang duration ng virus. At hindi po namin nililift ito kung hindi po ito nagpapakita ng senyas ng paggaling. No? Kaya tingin ko sa lahat po ng mga strategiya ng Lungsod Quezon, ito po isa sa mga pinagmamalaki natin because so far, out of all of the lockdown areas, we have been very successful in all of them. No? Last question na lang, Mayor Joy. Hindi po kasi talaga expected na mag-MECQ tayo ngayon. Ang tanong na marami tungkol sa ayuda, sa Quezon City po, magbibigay ba ho ng ayuda ang lokal na pamahalaan dahil tayo po ay nasa MECQ? Well, ang ayuda po ay isang bagay na gusto ko po talagang maibigay. Ngunit at the moment ay hinahanapan pa po natin ng budget kung saan po tayo pwedeng makakuha ng pantulong pa na karagdagan. Pero ang pwede ko pong i-assure, meron po tayong tinatawag na SAP-QC. Okay, ito po ay parang complementary dun sa SAP DSWD. Dahil nakita po natin na yung DSWD SAP, hindi po siya kasya sa lahat ng mga mamamayan o pamilya ng Lungsod Quezon. Kaya pinaghandaan po ng Lungsod Quezon na magdagdag ng pondo para punuan ang pagkukulang ng DSWD. So ito pong pondong ito ay available pa at ready for distribution. Pinagpasyahan lang po ng ating mga kapitan na unahin po muna yung DSWD second tranche. Pero kung hindi naman po agad-agad maibaba yung second tranche ng DSWD, itong SAP-QC po ay pwede na naming ipamigay. Ang pinaka-challenge lang po, Secretary Roque, dahil cash aid po ito, ay ang pagbabawal po ngayon ng mass gathering. So pinag-iisipan pa po namin, sir, kung paano namin ipapaabot sa ating pong mga mamamayan itong cash aid na ito, given na hindi po natin sila pwedeng ipatawag. At napakahirap naman po kung bahay-bahay po natin ito gagawin dahil kasama pa yung tresurero, ilan lang naman ang tresurero na meron sa ating lungsod. Dahil ito nga ay pondo ng bayan, hindi naman po pwedeng ibigay kahit kani-kanino lang. Kailangan we have to be accountable for this. So ito ang pinaka-ayuda, cash aid ng 4,000 piso, SAP-QC na pwede na natin sanang ibigay kung makaisip pa po tayo ng paraan para hindi naman natin ma-violate yung protocol against mass gathering po. Thank you very much, Mayor Joy Belmonte. We are broadcasting today from your city po, dito sa Will Tower, habang naka-isolation po ang mga RTVM personnel sa Malacanang. So we're happy to be in your city today. Maraming pong salamat, Secretary Harry Roque, isang mamamayan ng Lungsod Quezon, and I thank you for your support for us here. Yes. I hope you can join us po for our open forum. Now, first question po, Joyce Balancio, DZMM. And finally, we can see our reporters joining us via Skype. Via Vmix pala, via Vmix. Hi, Secretary Roque. Glad to be back. Okay, po. Joyce. Makasama kayo sa press briefing ninyo. Hi, Secretary. Glad to see you again. Si Quezon City Task Force Disciplina Head Rani Lodovica has been receiving criticisms for posting in his Facebook account. Itong quote ko na lang po. Mula bukas, shoot to kill na ang mga lalabag sa MECQ. While it was explained by DILG that it's a personal post and it's not a policy of DILG and the Quezon City government, is Palace not concerned that our LG officials are making such posts, that can cause alarm, public alarm and confusion, and it can create an impression of a policy that disregards human rights and tolerates abuse of power. What can we say to this, Secretary, and ano pong paalala natin sa LG officials? Siguro po si Mayor Joy Belmonte muna po. Mayor, any reactions?
Opo, ang pahayag po ng pinuno ng Task Force Disiplina na si Konsehal Rani Ludovica ay amin pong kinokondena. Ito po ay mali. It is inappropriate, it is irresponsible. At gusto ko lang pong ibigyan diin na ito po ay pinost niya sa kanyang Facebook account na personal. At hindi po ito sumasalamin sa mga polisiya, sa mga prinsipyo ng pamahalang lungsod Quezon. Sa katunayan nga, Quezon City is considered one of the human rights capitals of this country, no? We are the host of the Human Rights Commission. But having said that, siguro gusto ko rin gamitin ang pagkakataon na ito kasi nakausap ko po siya. At gusto ko rin lang magpaliwanag ng panig niya, hindi ko sinasabing tama, pero para maunawaan lang kung bakit po niya na-post yan. Alam po ninyo, madalas sinasabi ng mga tao, ang frontliners ay mga nurse lang o mga doktor. Pero actually, lahat po ng nasa enforcement, mga police, tayong nagtatrabaho sa pagbibigay ng ayuda, ang barangay, lahat naman po tayo ay frontliners. At sa Task Force Disiplina, ang kanila pong trabaho ay siguraduhin mag-comply sa minimum health standards ang ating mga mamamayan. Binanggit po ni Mr. Ludovica sa akin na ang kanyang pahayag, ang kanyang post ay nagmula sa kanyang frustration. Frustrated po siya sapagkat 5 buwan na po tayong nagpapaalala sa mga tao na magsuot ng mask, huwag lumabas ng mga tahanan kung hindi naman po kinakailangan, huwag mag-basketball, huwag magtoma o magtagay, huwag mag-karaoke. Pero pagkatapos ng 5 buwan ay napagmamasdan pa rin natin ito at tingin niya yan ay naging dahilan kung bakit tumaas ang mga bilang natin at naging dahilan din kung bakit napilitan po ang ating pamahalaan na ibalik po sa MECQ. At para sa kanya, ang pagbalik kasi sa MECQ, bagamat makakatulong talaga sa ating mga nurses and doctors, ay magiging pahirap naman sa ating daily wage earners na mawawalan ngayon ng kikitain at maapektuhan ang kanilang livelihood. So what he did, his post, while irresponsible, while wrong, and while a wrong way to express his frustration, was nothing more than an expression of frustration. Wala naman pong katotohanan sa kanyang pinost. Wala po siyang masamang intensyon, pero aminado po siya na while his feelings might be valid, ang kanya pong paraan para ipalabas ang kanyang damdamin ay mali. At siya po ay humingi ng kapatawaran kaagad sa amin dito sa lungsod kasi ang Rappler nung nireport nila ito, pinalabas nila na ito ay polisiya ng Lungsod Quezon. Hindi po ito polisiya ng Lungsod Quezon. At binawi na po niya ang post at nangako na po siya na hindi na po uulitin ang kanyang ginawa. So sana po ay ngayong panahon, normally, I would be very, very strict about these things, pero naunawaan ko rin kung saan siya nanggagaling bilang isang enforcer na nakikita ang kanyang hard work ay minsan hindi naman nagbubunga ng mga ginugusto natin. No? But again, I condemn what he said, and again, I repeat, whatever was posted is personal and has absolutely no relationship whatsoever with the policies, principles, and programs of the city government. Joyce, sa panig po ng Malacanang, Apo. we can only adopt and Yes. thank Quezon City Mayor Joy Belmonte for her stand on this issue. Pakiusap po natin sa ating taumbayan, tama po naman, 5 buwan na tayong naka-lockdown. Alam naman po natin kung paano mapapabagal ang pagkalat ng sakit. Ngayon pong MECQ, homeliners tayo lahat, wash your hands, wear your mask, and observe social distancing. Your next question, Joyce? Apo, yes po. Sir, are we considering extending ito pong MECQ for another 2 weeks after po nung Senate na deadline po ni Pangulong Duterte? Because yun po kay Professor Guido David from University of the Philippines, there should be at least a month-long MECQ for us to see or the flattening of the curve. Giving nga po yung example niya na sa Cebu, 1 month po ang itinagal bago po nakakita ng flattening of the curve. Although Yusek Vergere already said that this 2 weeks MECQ, it's not really to flatten the curve but to give our health workers a breather. Pwede po ba nating kumbaga take this opportunity and extend na rin yung panahon so that we can see the flattening of the curve?
Dalawang bagay po ang ating nais makamit dahil tayo po nag-MECQ. Unang-una na nga, para pagbigyan yung kahilingan ng ating frontliners na time out. At pangalawa, para po mag-regroup at painting pa ng ating strategiya laban sa COVID-19. Tatapatin ko po kayo, hindi na po kaya ng ekonomiya ang mas matagalang pang lockdown. Lalabas po ngayon ang figura ng second quarter GDP growth natin. Napakataas po, napakatindi po ng binaba ng ating ekonomiya. Kaya nga po ang aming mensahe sa ating taong bayan, kinakailangan po ingatan ng ating kalusugan para po tayo ay makapaghanap buhay. Mahirap na po ang mangyayari sa ating ekonomiya kung magla-lockdown na po tayo muli. Nandun na po tayo sa punto na marami po ang siguro nga po mapapabagal ng husto ang COVID-19, pero habang wala pong hanap buhay, paano naman po mabubuhay ang mga ordinaryo mga mamamayan? Ang problema po ngayon sa 2 linggo ng lockdown, saan po makakakuha ng ayuda dahil nga po wala ng batas na naipasa ang Kongreso. Sana po maihabol yan sa Bayanihan 2, pero hindi po ganun kadali ang desisyon na mag-lockdown. Ang nais lang po natin ngayon talaga, ingatan po natin ang ating kalusugan para po tayong lahat ay makapaghanap buhay. Sabi po ng WHO, tatagal pa po ang problema ng COVID-19. At dahil tatagal nga po ito, kinakailangan matuto tayo na mabuhay na naririyan ng COVID-19, ipagpatuloy ang ating mga hanap buhay, at the same time, pinag-iingatan ang ating kalusugan. Your last question, please, Joyce. Apo. Last na lang po for me. Yes po. According to Dr. Antonio Dans, ang spokesperson of the healthcare professions Alliance Against COVID-19, the widespread use of rapid tests could have caused the rise of COVID-19 infections. Given this, sir, gagamitin pa rin po ba natin ang rapid test? Should we stop using rapid test and instead gamitin na lang po ang RT-PCR kasi baka po mas hindi ito nakakatulong sa pag-detect natin ng COVID cases? Sa mula po si Dr. Alvin Dans ay tutol po sa rapid test kits. Pero uulitin ko lang po ang sinabi ng Presidente, no? Marami po tayong hindi alam dito sa sakit na ito. At ang rapid test naman, meron po siyang silbi, no? Hindi po talaga siya ginagamit para malaman kung sino may sakit. Ginagamit lang po siya para malaman kung sino yung meron ng antibodies, mga posibilidad na nagkasakit na, nang sa ganon sila po ay makabalik sa kanilang mga trabaho. At ang rapid test po, bagamat ginamit po natin yan, it is always subject to PCR tests. Now, ang sinabi po ng Presidente, ang gold standard pa rin para sa COVID-19 testing ay ang PCR tests. Pero sa Malacanang po, walang po pwedeng makipagkita kay Presidente na walang resulta ng PCR test at hindi po magpapa-rapid test kits din po. So sa akin po, gold standard ng PCR, pero meron din po tayong gamit para sa rapid testing kits. Thank you, Secretary. Let's go to Yusek Roque now. Yes, good afternoon. Secretary, may dalawang tanong po para kay Secretary De La Peña. Ang una pong tanong ni Tina Mendez ng Philippine Star, paki-discuss daw po paano ang access sa vaccine ng Pilipinas sa COVAX facility at magkano ang proposed amount allocated para sa COVAX under the 2021 budget. Well, nung ipinaalam po sa amin ng COVAX na kailangang mag-commit ng at a minimum of 3% of the equivalent of our population, yan po ay iniakyat namin sa IATF for decision at ang decision ay mag-commit ang Pilipinas ng 3%. Pero actually po ay pwedeng bumili through the COVAX up to 20% of the population. Ang hindi lang po tayo sigurado pa kung ang bakuna baga ay isang beses lang ibibigay o baka kailangan dalawa kasi marami sa mga bakuna sa mga diseases ay kailangan 2 doses ang ibigay. Yung po isang dose ay ang estimate ay $10 isang bakuna. So kung i-convert mo sa pesos yan ay around 500 pesos. Kaya po nung nag-diskusyon sa IATF at inokaya naman ng DBM ang subscription sa 3 million or if you will multiply it by 50 pesos per vaccine ay
1.5 billion. So yun ang siniguro na during that meeting ng IATF. Pero kung gugustuhin naman po na mag-commit pa ng mas malaking porsyento up to 20%, po pwede pa rin. Pero yun po ay parang ano na yun, pag lumabas na yung bakuna. Ang sabi ni Secretary Roque, ang estimate nila para magkaroon ng tinatawag na herd immunity at ang tawag nila doon ay at least siguro 60% of our population ay mabakunahan. Pero ang ang sinabi din doon ay ang sisiguruhin lang na social ng gobyerno ay yung para sa people below the poverty level. Oo. All the rest, hindi pa natin alam kung paano ang sistema, kung may subsidy ba ang gobyerno o kung kanya-kanyang pili na lang. Pero in other words, diyan ay magkakaroon din ng role ang pagbili sa ibang suppliers outside of the COVAX facility. Kung ang maire-reserve lang natin ay 20% of the population, so siyempre yung iba manggagaling sa ibang sources. Pero inuulit ko po, kami po sa DOST na nag-head ng sub-TWG on vaccines, ang aming role talaga ay ayusin yung pagkukolaborate para sa players. Yung pong pag-order ng bakuna ay hindi namin sakop. Opo. A question pa rin po para sa inyo, Secretary de la Peña. Tanong po ni Julie Aurelio ng Inquirer, how will COVAX facility work for the Philippines, better off countries will partner with other countries for the equitable access of COVID-19 vaccines? Will the Philippines be a benefactor or a recipient of vaccines to be subsidized by richer nations? Hindi ko po alam yung tungkol sa subsidy. Basta ang sinabi sa atin, kung gusto nyo sumali sa COVAX facility, dapat ay mag-commit kayo ng order equivalent to 3% of your population. Kaya kung ang estimate natin ay 100 million, 3 million ang minimum na commitment. At ang estimate nga na nakukuha ng ating mga expert ay $10 per facility. Sa paniniwala ko po, hindi subsidized yun na ibang bansa. Salamat po, Secretary de la Peña. Opo. Yes. Okay, ang tanong. Any further questions, Rio Sacraki? May tanong pong tatlo si Sam Medinilla for Secretary Roque. Ano daw po ang magiging impact ng pag-place ulit ng NCR and nearby provinces nito under MECQ sa target ng government to achieve a V-shaped recovery sa third quarter? Thus, Malacanang think this could prolong the expected recession sa second quarter. Well, itong projection po, yung GDP growth or decline natin, ilalabas po yan ng economic cluster natin this Thursday, no? Pero siyempre po, maski hindi pa natin nakikita, alam natin matindi po ang pagbagsak dahil alam po natin nung second quarter naka-lockdown ang ating ekonomiya. Now, magsisinungaling po ako kung sinasabi ko na hindi magkakaroon ng negative impact itong 2 linggong ito dahil 67% po of our GDP is from Metro Manila and Region 4A. Kasama na po ang Cavite, ang Rizal, ang Laguna, na ngayon po ay naka-lockdown din. No? Ang inaasahan na lang po natin, dahil 2 weeks lang naman at hinihingi naman ng frontliners ay counting time out lang naman, hindi masyado makakaapekto itong 2 weeks na MECQ. Bagamat sasabihin ko na po, hindi pa lumalabas ang GDP, pero matindi po ang pagbagsak ng ating ekonomiya noong second quarter. At hindi naman natin makakailayan dahil talagang sinarado natin ang ekonomiya. Muli po ang ating mensahe sa lahat, ingatan po natin ang ating buhay para sa hanap buhay. Okay. Ang second question po ni Sam Medinilla, are the government economic managers willing to increase the initial 140 billion target stimulus package under sa Bayanihan 2 dahil sa 15-day MECQ in NCR? Well, ngayon po ang napasa po ng bersyon ng Senado ay 140 billion po yung ating
pump priming na ating economy. Pero ito naman po ay sa kasalukuyan at meron pa tayong isa sa batas na national budget na meron din po tayong pump priming doon sa nagagawin doon sa national budget na yon, no? Ang inaasahan po natin kahit papano dahil hindi pa po tapos ang mababang kapulungan, makakapaglaan po sana ng kahit anong halaga para sa ayuda dito sa Metro Manila at ilang probinsya ng Region 4A at ng Bulacan. Last and third question po from Sam. May initial resulta na daw po ba yung probe ng Palace sa PhilHealth? Wala pa po. Yan po ay quietly being conducted by Yusek Kitain. Bagamat as we speak, nag-iimbestiga rin po ang Senado. So, kampante naman po kami na sa sabay na investigasyon ng ating Yusek Kitain, ng Presidential Management Staff at ng Special Office of the Presidential Assistant at ang Senado, lalabas at lalabas po ang katotohanan. Ang ating susunod na magtatanong, si Trisha Tirada, CNN Philippines. Good to see you again, Trish. Secretary. Good to see you, sir. Sir, nabanggit po kahapon na dahil nga po dito sa MECQ, ang plano po is to recalibrate and reconstitute strategies. Sir, na-identify so far po, ano po yung mga na-identify na ng IATF na key areas for improvement that are urgently needed po? Well, una-una po, no, tracing. Ina-adapt po natin yung formula ni Mayor Magalong na for every positive case, dapat ang tracer natin makapag-contact tracing sa 30 to 37 close contacts. At kinakailangan lahat po yung 30 to 37 close contacts na isang nagpositibo ay isubject po to PCR tests. Kasi sila naman po ay most likely, no, na nahawa, no. At sa dati pang protocol ng DOH, kapag ikay nagkaroon ng close contact sa isang COVID positive, dapat talagang ikaw ay magpa-test, no? At sagot ng PhilHealth ang iyong test. Na pagdating po sa testing, makikita ninyo na yung pinapainting na testing natin will have to go hand in hand with the tracing capacity. Dati kasi meron tayong mga individual na sinasubject to free testing. Tuloy pa rin po yun. Kasama yung mga iba't iba pang frontliners, hindi lang medical frontliners, yung mga taxi driver, mga security guards at mga sales lady. Pero ang mas malaki pong madadagdag ngayon ay yung mga tao na nagkaroon ng close contact na malalaman natin kung sino sila sa pamamagitan po ng ating tracing na sinusunod natin ngayon ang protocol ni Mayor Magalong. Siguro po sa susunod, nakipag-ugnayan po kami kay Mayor Magalong actually nung Sabado at meron po kami kinuhang mga footages kung paano nila talaga ginagawa ang tracing sa Baguio. Ipapakita po natin yan sa susunod na ating press briefing. At bukod pa po dyan ay yun nga po, no, pinaghahandaan din natin yung tinatawag na pooled testing kung saan ang isang test kit ay magagamit hindi lang sa isang individual, kundi sa mas marami pang individual. Ang huli ko pag narinig sa Project ARC, sisimulan po nila ang pooled testing pilot involving 5 individuals per test kit, no? Kasi tumataas nga po yung incidence ng COVID-19, lalong-lalo na dito sa Metro Manila. So, at siyempre po, nagpapagawa po tayo ng mas maraming isolation centers. Kinukuha na po natin ang mga available hotel rooms habang wala pa naman po tayong turismo. Ngayon po may 2,000 rooms na tayo at hindi po tayo mag-aatubili na ubusin lahat ng hotel rooms sa Metro Manila kung kinakailangan dahil alam natin na pag tayo nagpainting ng tracing, dapat talaga ma-isolate yung mga positives kung sila ay mild at asymptomatic. At kahapon sinabi rin ni Dr. Vega na dadagdagan natin po yung ating mga ICU bed capacity, no? Meron na po tayong mga 250 additional ICU bed capacity na malapit na pong matapos dyan sa East Avenue Memorial Center. Meron pa tayong karagdagang mga ICU beds na idadagdag dito po sa Quirino Memorial Hospital, sa Quirino at saka sa may isa pang hospital, pero makikipag-ugnayan din po tayo sa PGH, no, kung ganong karaming ICU beds ang po pwede nilang idagdag, no, kung i-convert nila yung ilang mga wards nila. So sa lahat po, sa testing, tracing, treatment, and isolation, pinaiinting po natin ang ating mga
hakbang na gagawin at pagsasamantalahan po natin habang sarado po ang Metro Manila at mga karatig na probinsya para paintingin itong mga bagay-bagay na ito. Secretary, yung health workers po nag-respond dun po sa remarks ni Pangulong Duterte, daring them to stage a revolution. They clarified, actually even before naman po naglabas ng pahayag si Pangulo, nilinaw na rin po nila na hindi po sila nananawagan ng revolution and all they wanted is help. They said that they previously wrote requests, letters, but 3 months after po, they were left unanswered by the IATF and DOH. Kung alam daw po nila na hindi po ito nakarating sa Pangulo or hindi po na-brief si Pangulo tungkol dito, they would have sought a private audience. Nakarating na po ba, Secretary, itong paglilinaw na ito ng mga medical professionals sa Pangulo? And at the same time, sir, is it a cause of concern for Malacanang na yung mga tao na supposedly alam yung concerns ng mga health workers on the ground do not seem to know the reality in the field, sir? Well, I will stress po, no, because I'm part of the Office of the President, wala pong liham na nakarating bukod po dun sa liham na binasa nila ng alas 10 ng umaga nung isang araw na nakarating po kay Presidente ng alas 4 ng hapon. No? So wala pong ibang liham na nakarating kay Presidente. Sa halos 1 taon at 5 buwan naman po akong spokesperson, marami na po mga issue na sumulat lang sila sa Presidente, minsan pinadadaan sa akin, nagkakaroon po kaagad ng resulta. Doon lang po nagtataka talaga ang Presidente. Bakit kung pinarating na sila diretso na kay Presidente, siguro hindi na sila kinakailangang magkaroon ng isang media event para iparating sa kanya. No? Pero sinabi rin po sa akin ng DOH, okay, na meron silang natanggap na liham tungkol po sa quarantine facilities, insurance coverage, stigma and protection. At ang mga hakbang na ginawa po ng DOH bilang kasagutan dito sa mga liham ng PCP, ewan ko po ano ibig sabihin ng PCP, Philippine College of Physicians, no? Unang-una, nagkaroon po sila ng Department Memo number 2020, Interim Guidelines for the Provision of Transport Vehicles to Health Workers. Pangalawa, nagkaroon po sila ng Department Memo number 2020-0162, Interim Guidelines on the Accommodation Arrangements for Health Workers. At saka Department Memo Circular number 2020-0180, Interim Guidelines on Expanded Testing for COVID-19 na sinasakop na po ang mga health workers sa libreng PCR testing. Now, as to the issue of stigma and protecting health workers, ang response po nila ay tumawag po sila nag-address po sila ng mensahe sa publiko na kinakailangan magpakita po ng compassion sa ating mga healthcare workers na mga bagong biyane, na dahil ito po yung narireklamo ng ating mga healthcare workers na sila pa ngayon ang nagiging biktima sa discrimination at stigma. Ulitin ko po, bukas po ang tanggapan ng Presidente. Kung gusto niyo po, ipadaan niyo sa akin para sigurado ko pong maiaabot mismo kay Presidente ay inyong mga liham. It's applicable po sa lahat ng sectors ng ating lipunan. Bukas po ang pintuan ng aming tanggapan sa Malacanang sa inyong mga reklamo at mga hiling. Salamat po, Secretary. Yes. Thank you, Trish. Back again to you, Sec. Roque. Tanong po mula kay Chris Jose ng Remate Online. May sinabi po si Pangulong Duterte sa kanyang public address na wala na pong pera ang Pilipinas para pambili ng pagkain at financial assistance para sa mga mahihirap. Sa tingin niyo po, ito na ang panahon at pagkakataon para ituloy na po ng Pangulo ang sinasabi niyang pagbebenta ng government assets? Well, ang pangako naman ng Presidente, miski ubos na ang ating budget, kaya naman na unang-una gamitin natin yung mga salapi na mauutang natin. Yan naman po ang kabutihan na napakaganda na ating credit rating. Madali tayong makautang na mas maliit na interes. At pangalawa, kung hindi pa sapat, talaga ibebenta niya ang ari-arian ng gobyerno. Pero sa ngayon naman po, hindi pa po kinakailangan dahil tayo naman po ay nagmamanage as of now, no? Medyo malaking hamon po talaga itong ayuda para sa third tranche, para dito sa Metro Manila at mga karatig na probinsya ng
Metro Manila, pero hahanapan po natin ng paraan yan. Second question po ni Chris. Agosto na po, marami pa pong hindi nakakatanggap ng ayuda. May maaasahan pa po ba ang mamamayang Pilipino na second tranche ng SAP? Well, kasama po yan sa ating reporting kanina. Mahigit kalahati na po ng second tranche ay napamigay. Ang hinihingi lang po ng DSWD hanggang mid-August para matapos yung 100%. Opo. Yung third question po ni Chris, marami pong nagsasabi na malaking tulong ang anti-flu, anti-pneumonia vaccine para po maprotektahan ang mga mamamayan laban sa COVID-19. Kaya po ba ng pamahalaan na bigyan ng libreng anti-flu at anti-pneumonia vaccine ng taong bayan habang hinihintay daw po yung hinihintay ng lahat ang bakuna kontra COVID-19? Ang alam ko naman po, malawakang available naman po ang anti-flu, no? At anti-pneumonia. Pero hindi po ako makakasagot kung ito po ay protection laban sa COVID dahil hindi po ako doktor. Itatanong ko po yan sa tagapagsalita ng DOH, si Dr. Vergere, at sa susunod na sa ating press briefing, ibibigay ko po ang sagot ng DOH tungkol dyan. Mahirap po ako magbigay ng medical advice dahil ako po ay abogado, hindi doktor. Yes, balik po tayo kay Pia Ranada. Hello. Hi, sir. Sir, just to ask about yung call of frontliners. Yes, kasi may perception po ngayon na because the president accused them of wanting to mount a revolution against him, criticize the president or the government, you will be accused of mounting a revolution. So may impact, sir, on freedom of speech, people feeling that they might be, suspected to oust the president. So how does Malacanang then correct this perception, especially since it appears that the president made this accusation without real solid basis, because of course the frontliners are saying that they never naman made that call. So how do we correct this perception that may threat to freedom of speech, that people will be suspected of mounting a revolution just by criticizing? Wala pong ganyan. Hindi po totoo yung sinasabi nyo. Ang katotohanan po, nagsalita ang health workers, binigay ni Presidente ang lahat ng gusto ng health workers. At kung napapansin niyo po, marami pang problema na kinakailangan bigyan ng solusyon, pero hiniling po ng ating mga bagong bayani, ibinigay po niya. Meron po siyang hinanakit na hindi siya binigyan ng pagkakataon sumagot dun sa kanyang sa liham na para sa kanya, binaliwala na po niya, ibinigay niya yan. At yung remarks niya tungkol sa nagnanais ng revolusyon, hindi naman po directed talaga sa health workers yan. Directed po yan sa mga kritiko na gumagawa ng mahakbang na para bagang humihimok. Wala pong nakukulong sa kanila. Hindi po style ni Presidente yon, hindi niya kukulong yan. Ang hamon niya doon sa mga kritiko niya gusto magrevolusyon, ngayon na. Wala pong panunupil ng karapatan dyan. Wala nang drama ang sabi ni Presidente, kung gusto yung revolusyon, gawin nyo na ngayon. So wala na pong karapatan na kinakailangang supilin dahil ang hamon niya, gawin nyo na ngayon. Oh, sir. So does Malacanang think that critical speech is already tantamount to wanting to mount a revolution? Kasi sir, yun yung parang pinaparating ng statement ni President. People perceive it that way. So are you going to correct that perception? Hindi po. Kayo lang po nag-iisip ng ganyan. Ang sabi po ng Presidente, malinaw. Yung gusto magrevolusyon, magrevolusyon na. Hindi po naniniwala si Presidente sa chilling of rights. Ang sinasabi niya, kung gusto niyo talagang patalsikin siya, gawin niyo na ngayon. Wala nang pa-drama-drama. Diretso na po. Yan po ang hamon ni Presidente. Haharapin niya po kayo. Huwag na po kayo mag-drama-drama dyan. Diretso na. Yan po ang sabi niya. Sir, just to press on your point dun sa rapid tests. So, sir, is the government saying that you're not going to listen to the frontliners who say that dapat wala na totally yung rapid tests because they're inaccurate? They miss more than 50% of the people who are still infectious. So, how then will the government try to limit the spread if you still allow rapid tests? Are you saying, sir, na pag may rapid test, kailangan din may PCR test? If so, wouldn't this be redundant and more expensive? Why not just focus all our funding on purely just PCR tests?
Alam nyo kasi kahit kailan hindi po sapat ang PCR for a population of 110. Siguro po pag pwede na ang pool testing, we can confidently say lahat na po ay PCR testing. Pero may gamit po yung rapid test na yan. Ang mga lokal na pamahalaan, kapag sila ay nagbigay ng rapid test, kino-confirm nila ang mga positives through PCR. Yung mga IgG positive, hinihiwalay na po na nila yan kasi hindi na sila infectious, no? Pero yung mga nagne-negative pa rin, pwede pa rin po yung i-PCR test, no? So it's an initial screening. At saka hindi naman po si Attorney Dance ay nagsasalita for 100% of the medical profession, no? Iba't ibang bansa po gumamit po ng rapid test kits in conjunction with PCR at lahat po ng mga successful sa pag-contain ng COVID-19, gaya ng Vietnam, gaya ng South Korea, gaya ng pati bansang Japan, dahil sila naman po nagmamanufacture ng mga rapid test kits at ang China ay gumamit din po niyan. Having said that, sinabi naman po ng Presidente, walang debate na ang pinakamagaling na test po talaga ay ang PCR test. Pero gaya ng lahat ng test, hindi rin po 100% na guaranteed ang PCR test. Marami pong nagpo-false positive at false negatives din po dyan sa PCR test, gaya ng rapid test kit. So lahat po ng magagamit natin, gagamitin natin. Sir, just last point. Okay, Yusek Roque. How often does the President get PCR tested for COVID-19? Hanggang 3 lang po tayong questions. Sorry po, hanggang 3 questions lang po. Okay. Secretary, tanong po mula Mr. kay Roque. Reyna Tolentino. Opo. Tanong po mula kay Reyna Tolentino ng Manila Times. Why did the government decide to reimpose MECQ and not ECQ? Yan po ay compromise. Dahil talagang hindi na po natin kakayanin ang complete lockdown, no? At ang importante naman po, magbukas tayo ng kahit papano ng ating ekonomiya, pero by and large, this is still lockdown, no? Wag po kayo magkakamali. Yung mga binasa ko pong industriya, kakaunti lang po yan. Siguro hindi pa aabot sa 30% ng ekonomiya ang bukas ngayon, no? So, I think it is a compromise. It is again reflecting the delicate balance between health and economy. At uulitin ko po, as we lock down again, hindi pa po natin alam kung saan kukunin yung ayuda para sa mga mamamayan na hindi po pwede magtrabaho. Ganun po kasing ka-complex at kontrobersyal yung desisyon nito. Nanais naman natin na sabihin na ang ECQ talaga ang solusyon at totoo po yan. Talagang solusyon po yan para matigil ang pagkalat ng sakit. Pero kung wala naman pong ayuda, mamamatay naman po sa gutom ang mamamayan kung hindi sila mamamatay dahil sa COVID. So napakahirap po ng ganitong desisyon. Yung question po ni Joe Montemayor na nasagot niyo na po about dun sa tranche, another tranche ng SAP at yung mga industriya sa panahon ng MECQ na inaalaw or suspended. Ang tanong po ni Jeneline Kabiling, are lotto operations still suspended during MECQ? Siyempre po, suspended po yan. Tanong po ni Rose Novenario ng Hataw, pabor po ba ang palasyo sa rekomendasyon ni AFP Chief of Staff General Gilbert Gapay na isama sa implementasyon ng anti-terror law ang social media regulation? Kailan po magpapatupad ng regular free swab testing sa hanay naman po ng health workers? Batay na rin sa panawagan ng Alliance of Health Workers. Unang-una po, opinion po yan ni General Gapay dahil binasa ko naman po ang anti-terror law, wala pong provision doon na magagamit labang sa social media. Ang meron po dyan, yung ating cyber crimes law, no? May provision po dyan, no? Pero subject po yan sa authority na ibibigay ng ating hukuman. No? Tapos ang expanded testing for all health workers, napakatagal na pong binibigay yan mula pa po nung buwan ng April. Kahit kailan po pwede sila makakuha ng libreng PCR test. At dahil napakadami na po nating testing labs, mahigit 90 na, siguro ang hospital nila meron na ring testing lab. Kung wala po, I'm sure meron pong malapit na hospital na meron ng PCR testing lab na malapit sa kanila. Okay, si Joseph Morong of GMA 7.
Sir, good morning. Pick upin ko lang yung hindi niyo sinagot na tanong kanina kay Pia. How often does the President get tested for COVID? When was the last time that he got tested? Well, hindi ko exactly, pero kami po ako, because I regularly see the President, no, together with 4 or 5 other members of the Cabinet, I get tested every 14 days for COVID, and I am tested via rapid test kit every time I see the President. All right, sir. So my question is now focused on testing. You mentioned before the announcement of the MECQ that there's going to be big changes. Well, we're still waiting for the big changes. Are you referring to the mass testing? Because, sir, nung tayo ay nasa MECQ end of May 31, we shifted to GCQ on June 1 to 30. Would you say that when we shifted from MECQ to GCQ that we had enough testing capacity such that we will know where the infections are coming from? Well, alam niyo po, ngayon lang tayo umabot. Ngayon po, ang ating actual testing na ginagawa, hindi po ako nagkakamali, ay nasa 30,000 plus na. So, na-meet na po natin yung ating target na magkaroon ng 30,000 actual tests being conducted. No? So, dati po, hindi ganyan kadami talaga ating actual testing na ginagawa. Tayo po ay nag-ECQ, nag-shift to MECQ, kakaunti pa lang po ang ating testing capacity. Pero ngayon po, dahil mataas na, mas magiging epektibo po tayo. Kaya wag din po kayo magtaka kung lalong tumaas ang numero ng mga positives kasi ibig sabihin lang yan, gumagana yung ating strategiya na mas maraming testing para mas marami tayong ma-isolate na hindi na dapat kumalat ang sakit at mas malaki yung tracing na gagawin natin. At dahil ang tracing na sa model ni Mayor Magalong, lahat yung 30 to 37 na close contacts ay dapat isubject din to PCR testing, mas marami talaga yung actual testing na gagawin natin. Hindi po tayo titigil ngayon sa 30,000. Kung kakayanin po natin mas tumaas pa sa ating target, gagawin po natin yan. At kaya nga po nagpa-pilot tayo ngayon ng pooled testing para sa PCR testing. Sir, ibig sabihin, we opened up our economy with maybe limited testing capacity. Meaning, nung time na yon, pinakawalan natin yung mga tao, some of them may be asymptomatic, kaya meron tayong pagtaas ng mga cases. Now, that we are under MECQ again, would you say that the task of the government now is to conduct massive testing? I mean, mention na po niyo yan before, and then si Secretary Vince, if you're doing that, yung mechanics, sir, who's going to be tested? In what industries? Paano makaka-avail yung ordinaryong tao ng testing? And then you said that ipapublicize yung mga areas that have high cases. Would we have the list of the areas of concerns with COVID hotspots? Well, medyo naging superfluous yung publication ng localized lockdown kasi nag-MECQ na nga tayo. So the whole Metro Manila is on lockdown. Pero nung premise po na we will publicize the localized areas subject to granular lockdown is on the assumption na hindi naman magsasarado talaga ang Metro Manila, which did not happen because we're closed now. Nonetheless, yung intensified massive testing po natin, ipatutupad pa rin dun sa mga barangays under hard lockdown. No? Dito nga po sa Quezon City, kapag hard lockdown, nagpapadala ang gobyerno ng Quezon City ng sulat sa mga employers na hindi nila pinalalabas even for employment yung mga nakatira sa areas for hard lockdown. So ano po mangyayari ngayon? Yung mga areas na hard lockdown, kung po pwede po, halos lahat sila ipi-PCR testing natin. Bukod pa po doon, yung mga close contacts, 30 to 37 na discover natin sa pamamagitan ng tracing, lahat po yan masasubject to PCR testing. So ngayong mataas na po ang actual testing capacity natin, natetest na po natin silang lahat. Ulitin ko po, wag po kayong magulat kung tataas talaga ang numero. Ibig sabihin lang po niyan, nagkaroon na tayo ng mas magbuting pamamaraan para mahanap kung nasan yung kalaban natin. At pag alam na natin kung sino ang kalaban natin, ma-isolate natin, hindi na sila makakasama, malalaman natin kung sino nakahalubilo nila at itetest din natin yung mga nakahalubilo nila. At dahil nga marami sa mga kababayan natin
lalo na yung mga mahihirap ay walang sariling kwarto at banyo, lalakihan pa natin at dadamihan pa natin yung ating mga isolation centers. Sa ganitong paraan, ninanais natin na mas mapahaba yung case doubling rate na tinatawag para sana pagkatapos ng 2 weeks sa MECQ, pwede na tayo mag-MGCQ sa Metro Manila at mapababa po yung ating tinatawag na R0 to below 1. So just a comment dun sa PhilHealth. May Okay, statement Yusek Roque. yata sir sa Senate hearing na by 2022, possibly mawala na yung PhilHealth because you can't hear it. I can repeat. Sir, sa PhilHealth, there is a Senate hearing. Yes, ngayon, okay. and No, there's a I statement can from answer PhilHealth that bilang na mawawala author na yung nung... PhilHealth by 2022. Yes, Did you hear as that? author of the Universal Healthcare, we never, even for 1 minute, considered that the survival of PhilHealth will solely be by reason of premiums. Alam po namin hindi makakamit ang libreng gamot at libreng paggamot kung premiums lang ang pagagalingan ng gagastusin ng PhilHealth. Talagang kung maubos po ang pera ng PhilHealth, gobyerno po ang magbibigay ng pondo, kaya nga po ang tawag dyan, universal healthcare, hindi medical insurance. Next question May from subsidy, Yusek sir. Roque, please. Opo, Secretary, tanong po mula kay Francis Wakefield. Now that MECQ has been declared over Metro Manila, Bulacan, Rizal, Cavite, and Laguna, are we going to see soldiers and policemen to enforce quarantine rules para po mapigilan ang paglabas ng mga tao, especially po sa mga informal settlers community or yung mga taga-neighborhoods? Back to Marami normal po daw po tayo. kasi Gagabi doon na- ang hindi oo. sumusunod. Yes, Secretary. Okay, back to lockdown po tayo. So asahan niyo po ang pulis at ang hukbong sandatahan ay magpapatupad po ng lockdown sa iba-ibang komunidad, lalong-lalo na doon sa mga granular at localized hard lockdowns. Second question po ni Francis, reaction sa SWS surveys stating na maraming Pilipino ang bukas sa paggamit ng nuclear energy. Well, hindi ko pa po nakikita yung survey na yan, pero I take it on its face value, no? Kung maraming naniniwala sa kanila, no? Pero titignan po natin dahil ngayon naman po ang polisiya talaga ng gobyerno ay magbigay ng incentives para sa renewable energy sources. Ang third question po niya, reaction niyo po sa sinabi ni Senator Gordon na hindi priority at pagsulong sa death penalty despite the call from President Duterte to revive as part of government war against illegal drugs traders. Sabi po ni Senator Gordon, dapat daw po mag-focus sa problema. Maraming may death penalty pero may krimen pa rin daw po. Since 2016, administration priority na po ang death penalty. Yun lang po masasabi ko, and this has been a campaign promise of the President. Whether or not it will be enacted into law, bahala na po si Senator Gordon at kanyang mga kasama dahil katungkulan po yan ng ating Kongreso. Tanong po ni Henry Uri ng DZRH. Ayon po sa statement kahapon ng Philippine College of Physicians, April pa sila sumulat sa DOH at IATF para iparating sa gobyerno ang kahilingan ng mga frontliners. Pero lumipas po ang 3 buwan, walang aksyon dito. Henry, hindi totoo yan. Nasagot ko na. Sumulat ang PCP sa DOH at sumagot naman po ang DOH sa pamamagitan ng issuance ng Department Memorandum. At inuulit ko po, kung ang nais po nila ay time out, wala naman pong ganong sulat na dumating din sa DOH. At kung ano man ang naging problema nila sa tingin nila na hindi nakikinig ang DOH, dapat po ipinarating po nila sa tanggapan ng ating Presidente. At inuulit ko po sa buong sambayan ng Pilipino, kung sa tingin ninyo hindi napapakinggan ang inyong mga reklamo, dumiretso po kayo sa ating Presidente, sumulat kayo, mag-email. Kung gusto niyo po, ipadaan niyo sa akin para meron pang extra record po na na-receive po ng Office of the President. At marami naman pong nagpadala na sa akin ng reklamo na hindi po nabigo dahil na-actionan kaagad.
Opo, basahin ko na lang yung second question niya, Secretary. Alam po ba ng Pangulo o nakarating ba sa kanya since April na may ganito palang sulat na April pa ipinadala ng mga doktor at nurses at bakit hindi po daw ito na-aksyonan? Ang susunod pong tanong... Inaksyonan na po ng DOH. No? Binasa ko na po yung mga department memos na inisyo ng DOH bilang sagot dun sa mga kahilingan ng mga doktor. Pero dito sa timeout po, nakikita ninyo, talagang binigay po ng Presidente sa kanila despite the fact na marami pang hindi tayong nahahanapan ng solusyon as a consequence of the lockdown. No? Pinakikinggan po ng Presidente mga frontliners, ulitin ko po ang sabi niya, itong gera po ito laban sa sakit, ang kanyang mga sundalo ay mga doktor, nurses at yung allied health professionals. So kung anong gusto nila, ibibigay niya kaagad. Opo. Tanong po ni Kenneth Pasyente ng PTV, nasagot na po ni Mayor Joy Belmonte po ito. Tanong po ni Arian Meres ng ABS-CBN. Ang tanong po niya ay, doon daw po sa previous briefing, you said that MECQ in Metro Manila was the initial recommendation to the President, but he heeded the call for a GCQ. Was the President wrong to place Metro Manila under GCQ last August 1st? Hindi po. Nasa datos po yan na ang datos po na kung saan nagkaroon ng recommendation ng MECQ ay hindi naman po completely accurate dahil lumalabas doon na yung critical care capacity natin ay nasa dangerous level, samantalang nakabase lang po yan sa 20% at saka sa 30% COVID bed allocation. So kung itataas po yan sa 50 at 30 respectively for public and private, hindi po dangerous level sa ating mga hospital. Second question po ni Arian Meres, President Donald Trump is threatening to ban TikTok in the U.S. due to security issues involving China. India has banned the app also. Does the Philippine government have any concerns over the use of TikTok here in the country? Wala pong ganon sa mga nagsasabi na nununupil si Presidente ng karapatan ng malayang pananalita. Wala pong kahit anong website na binaba ng Presidente at wala po akong dahilan na nakikita para iba ng TikTok dito sa Pilipinas. Question from Jopel Peleño of DWIC. Kailan po matatapos ang 3-day deadline na ibinigay ni Pangulong Duterte sa mga LGUs na di po sakop ng MECQ para daw po aksyonan ang mga applications for improvement ng mga telecommunications company? Sakali pong mabigo ang mga LGU na aktuhan ang application sa mga telecom, ano po ang parusang posible nilang kaharapin? That expires on Wednesday because the order took effect Monday. So 72 hours is 3 days kung hindi ako nagkakamali. No? But in any case, ang sabi po ng Presidente, gagamitin niya ang administrative proceedings, either suspension or removal from office ng mga miyembro ng konseho na inupuan ang mga application ng telecoms companies. Opo, meron pa kayong 4 na tanong dito, Secretary. Ano po ang ng UNTV? Ano po ang panuntunan sa pagbabayad ng utilities at loans? Magkano po ba ulit ang adjustment or another grace period para po sa pagbabayad ng utilities at iba pang bayarin since marami na naman po ang tigil trabaho? Wala po. Unfortunately, kinakailangan ng bagong batas para dyan. Tanong po ni Virgil Lopez ng GMA News Online. Defense Secretary Lorenzana said President Duterte has ordered the Philippine Navy not to participate in joint maritime drills in the South China Sea. Can the palace confirm this? If yes, what prompted the President to make such decision? Well, dati na pong pulisiya ng Presidente yan. Sa kanyang independyenteng panglabas na relasyon, kaibigan natin ang lahat, wala tayong kaaway. Ang sabi lang ng Presidente, kung ang ilang mga gawain ng mga superpowers ngayon ay
magre-resulta sa mas matinding tensyon, iwas tayo sa mga ganyang hakbang. Last two question, Secretary. Ang tanong po ni Angel Roquillo from DZXL RMN, kapareho po ng tanong ni Joe Montemayor ng Malaya. Nais po ni Hatid Tulong Convener ASEC and Cabo na ma-exempt sa travel ban ang mga LSIs para po makabalik ang mga ito sa kanilang probinsya. Pagbibigyan po ba ito ng IATF? Tagapagsalita lang po ako ng IATF at miyembro. Tatalakay po yan ng IATF. Last question po mula kay Vance Fernandez ng DZRJ. Sinabi po ni Senator Laila de Lima, what a heartless leader daw po si Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa sinabi niya laban sa mga medical workers at concerned lang nila ang pangalagaan ng kalusugan sa gitna ng tugon ng gobyerno sa coronavirus pandemic. Ano po ang reaksyon niyo dito? Wala lang po siguro magawa si Senator Laila de Lima sa kanyang selda. Okay. Second po yung ating mga maraming salamat sa inyong lahat. Time's up. Nagpapasalamat po kami kay Mayor Joy Belmonte, kay Secretary Dar ng Department of Agriculture at kay Secretary De La Peña ng Department of Science and Technology. Nagpapasalamat kami sa mga miyembro ng Malacanang Press Corps, sa kay Yusek Roque at kay Kuya Willie Revillame for the use of his studio. Salamat din po sa skeleton staff ng PDV4 that allowed us to broadcast today. At salamat din po sa ilang staff ng GMA that collaborated with PTV4 for our broadcast today. So, natapos na naman po ang ating press briefing para sa araw na ito despite COVID-19. Inaasahan po namin na sana sa lalong mabilis na panahon makabalik na kami sa aming lungga dyan sa NEB. Pero ating patuloy na mensahe, kinakailangan patuloy po ang ating mga pang-araw-araw na buhay dahil tatagal pa po itong COVID-19. Ingatan po natin ang kalusugan, ingatan po natin ang ating buhay para tayo po lahat ay makapaghanap buhay. Sa ngalan po ng inyong Presidente Rodrigo Roque Duterte, ito po ang inyong spokes nagsasabing magandang hapon and Philippines, kaya natin to. We will beat COVID-19. Magandang hapon sa inyong lahat.